apple. Wow. Wow. Yayay man eh. Yayay man mong bata eh. Apa man eh naulian. Uy, don't do that. You gotta eat. Good morning. Good morning. Good morning, guys. I'm eating apple early in the morning. Okay, amang gisapot man eh sayo kay gisapot. Wow. What's this? Tarong-tarong ko na mahulog biya ka ha. Wait, hold yourself there. Hold. Boom, boom. Watch out. Watch out. My coffee. Watch out. Yeah, watch out. Good morning. Good morning po. Yeah, watch out. Hanay sukal uy. Kapita, kapi. Breakfast kami with Francis. Si Francine din nag-breakfast nandun doon at si Ila. Ella. Ate Ella. Coffee tayo. Ko guys, madilim kayo. Francis, not that one be. Bulungon na ako din na bunon. Paupo ko si Francis dyan. Nagnood lang siya sa akin. Kasi nagpapakarga ang aga. Nagpapakarga na. Very early. Tapos nagpapakarga na siya. Ay. Alimuot pa kay tagdagway. Ang aga pa, papakarga na siya. Ayaw niya kung pakainin. So, ayun na mo. Bigyan ng isang whole apple. Tapos, ayun. Si Ila naman, ang aga nakaligo. Sana all. Kain tayo nito guys. Para siyang kuan. Ano ba yan? Para siyang cake. Ayan. Meron siya. Masarap siya sa ibabaw. Francis, I'll pass to get the file. Watch out, Francis, not that you fall down. What's up? Para siyang pie. Harap. Amit ni guys. Amit. Parang natutulog pa Saturday today. Pero wait. Saturday pero may pupunta ng working si Frank. Ano mo today? Meron siyang ginawa. Yeah? You having fun with your apple there? Yeah, don't move, huh? You will fall, huh? Sit. You wanna go down? Wanna go down? Si Francine naman kumakain ng complex doon sa sala. Wow! Nalingaw raw kanina. Pagising niya, ayaw niya talagang magpabutang. Sarap ng coffee sa umaga, no? Tapos ito, oh. Masarap to, guys. Sarap siya ipares. Umi siya. At 10 a.m. pupunta yung anak ng neighbor namin. Ano sila? From Syria sila. Syria or Iraq ba yun? Tapos, nasa ano na siya. Dito siya, I think, since she was 12 years old, I think. Tapos, ngayon, wala na ba akong bra? Ganyan na muna. Kailangan niya matuto ng English. Tapos, part sa kanyang klase kasi dito sa Germany, guys, hindi. Yeah, let brother be. Let brother be. Francine is here. Yeah, you can have later, okay? But you have to eat first your cornflakes. Did you finish? Say good morning.
You gotta finish it, your cornflakes first. Let brother be because he is crying. That's why I give him the whole apple. Suot-suot na naman yung, ano guys, unicorn. Meron na siya ngayong 1, 2, 3, 4. 4 ata. 4 na unicorn dress ata. Yung 4 lang yung pabalik-balik suotin. What do you want from brother? An auto. Francine, let him be, Francine. You gotta be patient with your brother. Come on, eat there so you can have dede. Naghahanap siya ng dede or milk sa umaga, yung sa bato. Tapos sabi ko, you have to eat cornflakes first. Tapos tsaka magdede. Kasi pag hindi, guys, pag binigyan ko ng dede first, hindi na yan kumakain. Pinakain ko siya ng breakfast kasi kahit busog yan siya, ang dede niya or ang gatas niya, na kahit unlimited ko all day, guys, mauubos niya lahat. Pag gutom siya, milk agad ang hinahanap, which is fine. Pero pinapakain ko pa rin siya para matuto siya, guys, kasi sa kindergarten, diba, sabi ko, hindi nila nire-recommendo na magdede yung bata. So, she needs to eat talaga doon. Tapos, ang problema is, hindi siya kumakain. Kaya, sinasanay ko talaga siya na before siya magdedede, kakain siya ng breakfast or kakain siya ng lunch. May agreement pa kaming dalawa. Sinasanay ko siya doon. Which is, working naman kasi nakakaintindi na talaga si Francine ngayon. And she's, for her age, guys, mature na mag-isip. Or ano na ba siya mag-isip. And very understanding to her brother too. Where's your apple? Where's your apple? Hindi ko na naman pala natapos na. Bakit nakaro? Hindi ko naman pala natapos na. Yung, ano ba yun? Wait ha. Eat this one. Hindi ko na naman pala natapos, guys. Ano ba yung ano ito? Ay, parang pink na pink ako. Kaya ko dito yan. Yan. Hindi ko pala natapos sabihin sa inyo na yun nga, yung anak ng neighbor namin, pumupunta siya dito every day. Spent niyan ang mga few hours or sometimes 2, 3, like something like that. Then, gusto niyang matuto ng English, but at least verbal ba, yung communication, yung pagsasalita. Gusto niyang maano, kasi part siya sa German requirements dito sa pag nasa grade ano ka na, pag higher school ka na, tapos yun. And then, kasi ako, di ba, lagi akong nag-i-English dito, hindi nga ako nagdo-Deutsch masyado dito, nagdo-Deutsch lang ako, minimix ko siya sa English. Pero okay lang naman sa akin para matuto din siya. And then yun nga, inubo pa to si Francine at Francis, guys. Pabalik-balik kami sa doktor, pero ngayon, getting fine na sila. Ganitong mga edad, lagi talaga to silang nagkakasakit. So, yun. Kasi dito nga, ang English is not their first lang. Hindi siya pareho sa atin sa Pilipinas na pag nagtuturo yung teacher or sa school natin, nadidinig mo talaga yung English. Dito, ang English ay ginagamit lang talaga sa English subject. And then, they're really talking here sa ilang Deutsch, guys, or sa German. Kaya, yun. Which is fine naman na maturo na pumunta siya dito matapos para matulungan ko siya. And then, at the same time, in-offer niya naman in exchange na tuturuan niya ng math si Ella at si Vanessa. So, it's fine for me. Kani guys, saputin yung kani siya. Anong lagi yung kaya di ba? Nakikita nyo talaga ang journey ni Francis dito sa vlog ko. Since in the beginning talaga. Since he was born talaga. Since nung naanak ko siya. Karga-kargahan to ngayon. Kung siguro kung meron tayong mga clip na karga-karga ko siya ganito in front of the vlog. Makikita nyo talaga yung journey niya lagi na lang nulo. Lagi na pakugos.
Nang ina lang talaga pagkugos. Oh, inaano niya lang yung apple. Inaano ba? Inaalgal ganyan lang kasi feeling ko nagingipon ba, nagtititing. Hanayaan ko lang siya dyan. Yan. Para maano dyan niya yung kalagot niya sa apple ba. Ginaganyan niya lang yan. Pakpaak lang baghimong Peter. Mama wants to have coffee. Hindi, malamig yung coffee ko minsan kasi karga-karga. And paggabi, hindi straight yung tulog niya. Ganyan siguro pa talaga pag unliboy. Unliboy kasi nung nabuntis ako, guys. Sabi ko ka Frank, sana lalaki para meron na tayong boy and girl. Tinupad nga pero hastang ko ana gyud langia. Sus Ginoo ko. Mamas boy jud kaayo, hindi talaga siya nagpapakagay sa iba, sa akin talaga. Paano naman to pag in-enroll na namin to siya sa kindergarten pero next year pa siya magsa-start pag 2 years old na siya. Paano na lang siya to sa kindergarten, wala mang mabuhi ugla yung mama. Yap. Ang taas na ba kay buhok? Oh, tapos kulot-kulot. Taas kay buhok, tapos kulot-kulot. Taas ng buhok. Taas ng buhok ang palangging. Then, ang tangkad na guys, oh. Tangkad, oh. Lapaw na yan siya. Ang laki na, hindi na bagay ko kargahin. Suko din siya, oy. Gani, hasta lagi ano siya na ni bataan ni? Kasabutan ba siya kung anong kasabaan? Okay. Okay, ako sabihin ko anong guys. Tulog pa yung papa niya eh. Ay, kinabuhi sa inahan. Paita. Hi! Let's go back. Now, hi! Ngayon na ako nakabalik, guys. Napapakain ako sa kanila. Oh, nag-ilog sila kay tea party. Pag noodles, ang lakas kumain. Wag yung problema pa kanon. Pero pag ibang pagkain to. Pag noodles, ang lakas kumain, oh. Ngayon na ako nakabalik, gabi na kasi kanina, grabe yung wad-wad yung panglimpyo, guys. See? Nagsyagit-syagit kay gusto na niya ihang tour niya. Silang duha. Uy. Dalawa yung hinungitan ko, yung pinakain ko. Lakas na kumain ng noodles. Pero may lang to, okay lang to pag sometimes ba. Hindi palagi kaya hindi maganda itong noodles pag palagi. Lagyan mo lang ng egg. Lagyan mo ng egg. Tapos, yun na. Here, Francine. Here, your turn. There's a beach. Francis, oh. Francis. Naubos nila talaga isa kaya home. Kan dalawa. Sabaw kasi umuulan. Gabi na ngayon dito, guys. Alas 8 na. 8 p.m. 9 na actually kasi nagnap sila. Pag summertime kasi ang tagal dumidilim. Kumakain sila. Sila lang dalawa kasi hindi. Gusto ko may sabaw. Tapos hindi ako nakapagluto, guys. Syagit yun si Kodapyo. Tapos ito, ilisan ko ng ng lagama para ready na. Something you want more? You still want? You still want? Because brother, may ubo kasi si Francis. You want more? Pansin? Okay, brother store now, ha? Water first. There's something you Ay! There's something. Yeah. And after. Tingnan nyo guys, ang kalat dito guys. Kalat, oh. Kasi naglalaro sila. Yeah! Din sila. Naglalaro. Ay, gagay. Patiwasan sa akong kaon.
Hindi talaga tayo Hindi talaga tayo maka tarong vlog ni Francis kasi gusto niya ng ano. Yeah, it's a monkey. Yeah, stop shouting. Yeah. Yeah. Ampay mga ito nila. Hala, luba tayo eh. Ito na itong vlog guys. Oy. Kasi ngayon lang tayo nakabalik no. Kasi ang busy, ang hagad ko. Oh, kaya bigyan ako. So, that's all for our video. Kasi malulubat na siya guys. Hansin, give it to brother. That's all for our video today. Thank you all for watching. And I hope to see you again on the next video. Bye-bye. And have a good night everybody. God bless us all. Say bye. Cheers. Cheers, Francis. Cheers.